Magandang araw sa inyong lahat. So, tayo'y magbabalik sa ating Google Sheet tutorial. So, ngayon nga ay nasa part 3 na tayo. Kung hindi nyo pa napanood yung part 1 tsaka part 2, ilalagay ko yung links sa baba ng video na to. So, kung hindi nyo pa napanood yung part 1 tsaka part 2, panoorin nyo po. Kasi importante yun bago nyo panoorin yung part 3 na to. Okay, so, dito na nga tayo sa part 3. So kung sa part 2 ay tinalakay natin yung sheet, yung rows, columns, selection ng range, pag-move ng mga cells, pag-delete ng cells, pag-add ng cells, and yung pag-undo, redo. Ngayon, so mag-start na tayo about sa formulas. Ma-recognize ng Google Sheet ang isang cell ay formula ang laman kapag ito ay nagsisimula sa equals na sign. Ganyan. So, automatic yan, alam na yan ni Google Sheets na ang laman ng cell na to ay formula at hindi value. Kung matatanda niyo sa part 1 ay sinabi ko yung type na laman ng cell ay can be a value, pwedeng value or formula or functions. So, ngayon, ano ba ang pagkakaiba ng formula at saka functions? So, yung formula po ay yung parang arithmetic. Yung plus, minus, divide, tsaka multiply. So, yun po yung, so kunwari mag-formula ka ng 1 plus formula ng D2 plus D3. So, yung value nitong cell ay formula. Ang formula niya ay D2 plus D3. So, yan. Yan yung formula. Ano naman ang functions? Functions naman ay mga special na formula na ginawa na pre-define na ng Google Sheet. So, ginawa na ng Google Sheet. Katulad ng, instead of pa isa-isa ka nang nagpa-plus, so meron tayong sum. So, yan. Sum ng B2 hanggang D2. So, kung makikita nyo yung sum, ito, for function yan. Kasi, hindi siya wala siyang plus, minus, divide, or multiply. So, meron siyang string, yung sum, plus sum, tsaka yung parenthesis, tsaka closing parenthesis. So, anything na meron ditong string, kunwari sum, tapos inclusion ng opening parenthesis, tsaka closing parenthesis, function na yan. Okay? Yun ang pagkakaiba ng formula, tsaka functions. Pero, yung formula and functions, tatandaan nyo, kailangan magsimula siya sa equals. Okay? Next naman natin ito tackle ay yung reference. So, reference ng cell. Okay? Ang reference ng cell ay pwede maging relative reference or absolute reference. Ano nga ba sinasabi ko reference? Kunwari ito, nag-equals ako, ibig sabihin magpo-formula ako. So pag nag-select ako ng isang cell, so magiging yung equals D2. So ibig sabihin, relative reference siya. Okay, naka-relative reference. So ibig sabihin yung value ng F3 ay nakabase sa D2. Okay? Nakabase sa D2. So, enter ko na yan. So, pag nagpalit ako ng value dito sa D2, magbabago din yung value ng F3. Okay? So, ibig sabihin, naka-reference itong cell na F3 sa D2. Kung nagbabago ang value ng D2, magbabago din yung F3. Okay. So, ganyan ang relative reference. Meron naman na isa pang type, yung absolute reference. Ngayon naman, ano naman ang pagkakaiba ng absolute reference? Kunwari, itong G3, naka-absolute reference siya sa column D
Naka-absolute reference siya sa column D at row 2. So, yan. So, anong pagkakaiba ng relative tsaka absolute? So, kung ang relative ay nakabase siya dun sa D. So, pag kinapit-paste ko to, pinis ko dito, nag-change na yung rows niya. So, naging na 3. So, pag kinapit ko naman yun ng absolute, pinis ko siya dito, same pa rin, D2. So, ang pagkakaiba niya is, nagbabago yung reference niya once na kinapit-paste ko siya. Pero dito, laging siyang value D2. Okay? D2. So, yan yung absolute. So, laging tiyak. Alam niya na yung reference niya ay doon lang lagi, dito lang lagi. So, kung ano man itong cell na to, na value na to, ang value nito lagi ay nakabase dito. Pero pag naka-relative ka, pag kinapit ko to, mag-change na siya, mag-a-adjust. Okay, naka-relative lang kasi siya. So, pag absolute, hindi siya magbabago. So, yun nga po yung absolute, ay yung relative, tsaka yung absolute. Yung tatandaan ninyo ha, pag may dollar sign siya, ibig sabihin, absolute. Okay, ito naka-absolute sa rows at sa column. So, pwede yan maging ganyan. Okay? D, column 2. Okay? So, ibig sabihin, nakabase siya sa D. So, kunwari ito may laman pa dito. 8 or 4. So, tandaan niya ha, change ko yung absolute value niya. Nanggal ko yung dollar sign sa D. So, ngayon, naka-absolute reference lang siya sa rows. So, pag kinapit ko to, mag-a-adjust yung letter D, naging E. Pero yung 2, same pa rin siya. So, kahit copy ko yan, i-paste ko dito, same pa rin yan. So, tandaan nyo ha? So, tinanggal ko yung dollar sign dito. So, magiging naka-absolute lang siya sa 2. So, yung D niya, nag-copy ako at nag-paste ako sa different column, so magbabago yung reference ko ng column. So, magiging E siya. Pero pag same column pa rin ako, same column din siya. At absolute yung rows. Okay? So, kunwari, palitan naman natin to, gawin naman natin siyang, absolute natin is yung column. So, mag-absolute ako ng column, nag-copy ako, nag-paste ako, di pa rin siya. Okay? Kasi, column, naka-absolute yung column ko. So, hindi magbabago yung column ko. Pero pag yung nag-copy ako, nag-paste ako, magbabago yung rows ko. Kasi hindi na naka-absolute yung rows ko. Kung gusto nyo i-retain, lagi naka-reference dun sa cell na yun, so lalagyan nyo rin siya ng dollar sign para reference na siya, kaya naka-absolute reference na siya. Okay? So, yun ang purpose ng absolute. Mostly magagamit nyo is yung relative reference, pero yung absolute, napaka-strong niya pag nasa malaki na yung ina-analyze nyo. Kasi napaka-importante din absolute na yan. Okay? Okay. So, minsan, gusto natin makita kung ano yung formula na yon. So, para makita natin lagi kung ano yung formula is punta tayo sa View, Show, Formulas. So, pag nakita nyo, yan, naka-view na yung formulas. Kasi nga lang hindi nyo makikita yung values. Kung ibabalik nyo, titingnan nyo kung ano yung shortcut. Show, formulas. Ang shortcut niya is Control, apostrophe, yeah.
So, control apostrophe. So, babalik na siya sa values ulit. Okay? So, yun ang tatandaan niyo pa yung formulas. So, yung formula, nagsisimula lagi sa equals. At yung formula, pwede mag-consist ng arithmetic functions or functions. Okay? So, punta na tayo sa arithmetic. So, arithmetic, number 1 is plus. So, 5 plus 2. Kaya yung 5 plus 2, pwede maging 5 minus 2. Okay? Multiplications, 5 multiply by 2. Hindi exa, asterisk. And then, 5 divide by 2. So, yun yung pinaka-basic ng arithmetic. Ngayon naman, alam ko, aware kayo sa parentheses, yung grouping ng arithmetic formula. So, kunwari, 5 plus 2 times 3. So, kung makikita nyo dito, yung formula natin ay D2 plus D3 times D4. So, kung sa normal na mathematics, arithmetic, ang una natin gagawin is i-multiply muna natin yung D3 tsaka D4, saka natin i-add yung D2. So, ang magiging value niyan is D3 times D4, which is D3 times D4. 3 times 2, 6. Plus 5 is 11. So, magiging 11 siya. So, ngayon naman, ang purpose naman ng parentheses ay yung purpose naman ng parentheses ay i-group niya yung formula. Okay, so ganyan. I-include ko siya sa parentheses. So, magiging value niya na is 21. Okay? So, bakit magiging 21? So, D2 plus D3, 5 plus 2, 7 times 3, 21. Okay? So, magiging 21 siya. So, ganun yung parentheses. Okay? Grouping ng formula. Next naman. So, yun ang next naman. Punta na tayo sa basic functions. Okay? Basic functions. So, meron tayong basic functions dito. And, or, x, or, if, ifs. Average, average if, average if s, count, count a, count blank, count ifs, max, median, mean, sum if, and the lookup. Okay? So, yan po itatakan natin sa next video, yung basic functions. So, sana may natutunan kayo sa difference ng formula tsaka functions. At yung relative reference tsaka absolute reference and basic arithmetics and parentheses. So, kung may questions kayo, huwag niyo kalimutan mag-message lang sa baba ng video. At lahat ng links related sa Google Sheet tutorial, ilalagay ko din yung sa baba ng video. At kung may mga gusto kayong i-tackle na other than Google Sheets, comment na kayo sa video. And sana continuous lang po yung pag-supportan niyo sa channel ko. At marami kayong matutunan sa mga sinishare kong ideas. So, thank you. And that's it. Sana subaybayan nyo ang next video ng part 4. Thank you, and that's it.